Ito kan makalakaw. Okay. There are so many findings na. So, ay buntis na ako mo. I'm so tired. I'm so pregnant. So, ayan. Charot. Miss ma. Ayan pa ang aming finding woman. Ano ka po sa nagsakat ma? Finding man? Ay, the crocodile. The climb boy. Dahil mo pagulog ang cellphone. So, ayan pa ang Clyde man. Ayan po siya. Nagka-climb po siya. Mukha po siyang unggoy. Ayos talaga rin pag Ano? Yugo-yugoon. My God, mga kapawin. There's more balls. Yes. Akala. Ma, ang sarap ma. Bunga unta. Alat. Diba ang sarap dito sa Pilipinas? Ang daming mga pagkain. Huwag kayong kakain yan. Ako lang. Sana nga, miss ma. Huwag sa loob ko na pagulog. na. Dali, go. Good catcher. Dalitan mo. Alat. Kaya ka niya. Dalo, go! Daya ka na din diyan. Araw kayo ito ang pagkua. Hindi ka mo taratao. So ayan po, di na po. Tama na tayo. Wala na pong kahirap-hirap. Ito na po, kukuha na lang dito lang. Ano yun, madrik ako, nagbuhat kay Aruken. Di ba ma? Ganito lang. Para kayong bobo dyan. So ayan, kamay, wala po tayong plastic. Ito na lang po. Yung dress po talaga, double purpose po ito. Double purpose. Walang plastic ba? Kaya ganito na lang. Bigla mo lang, boy. Buboy, picturean mo ako digdi. Alat! We are the... We are so many findings na... So, ay buntis na ako mo. I'm so tired. I'm so pregnant. So, ayan. Let's go. Bali na po ko video mo. Alam ko ilalag mo. Niliging demonyo. So, we are here. We are finished to finding the... Anong tawag dito, ma? Matok do lang kita. So, we are finished to finding the... Anong tawag dito? Basta, dalandan. Malaki po itong dalandan. Kayo na lang, google nyo na lang. Nahirapan pa. Let's go! So we are aligning. We are aligning here to pretend. We are aligning the roots. We are aligning the fruits while the sugar is there. Uy, orang kinumbol. Malinaw ko sa mo. Thank you so much. Thank you for watching.